So, nandito po tayo sa Real Mandaluyong. Ayan. Mga tayo! Ang unang aktibidades ngayong araw ay anong Tagalog ng rafting? White river? Tubing. Tubing. Tagalog word ba ang aktibidades? Meron. Teka, tubing. Pagtutubo. Pagtutubo. Magtutubo po kami. Ang pangit. Pangalawang beses ko na to. Nandito ako 2 linggo makaraan. First sa mga time ko aming team. magtubo. Parang mali. Kasi bakit ayaw mag-English? Congratulations, IELTS Band 8 passer. Firebending. Ayan na. O, ayan na.
will